Okay, pre, andito ng gusto mo. Mm. Chicken. Hindi yan. Noodles. Kaya nga, ito ang binigay sa akin. Putay na ibalik mo yun dito sa tindahan. Hindi pwede yan. Noodles na chicken, hindi pwede yung ano. Oh. Tumakas na oh. Tumakas pa ang yung chicken. Buti nandito ka. Oo nga pre. Anong ulamin natin ngayon? Lagi tayong ulam. May pamamili ka ng noodles. Noodles? Oh, sa ila ka buhay bahaw. Ilan bibilin ko? Dalawa, yung Ano, kahit yung isa lang. beef o chicken? hindi ako kakain ng beef, chicken. Sige, Chicken na noodles. dalawa Bumili lang ka muna. bibilin ko. May pira pa ka? May pira ka yan? Andito pa. May atingat ako pang bili ng ulam Mabuti natin. nga. Noodles. Dalawa lang. Magkano noodles. isa? Chicken. 12. Okay. Tama to. Yun nga. Tapos isang yelo. Pampalamig sa ulo. Okay, luto na to. Maghintay na ako dito. Okay. Pupunta na ako. Mamadali ako. Sige nga. Bilis-bilisan mo yan. Okay. Andito na ako sa tindahan. Madali pa naman ako. Tao po. Tao po. Pagbila naman akong noodles. Ano kailangan mo? Noodles. Noodles. Ano bang flavor ng noodles? Yung chicken. Chicken? Okay, sandali muna. Dalawa. Dalawa o isa? Dalawa. Dalawa kami. Yan. Huwag to. Yung chicken nga. Chicken? Yung chicken. Bakit Dahil flavor si, chicken? si Boy Toto hindi nakain yan sa beef. Allergic siya dyan. Allergy sa dito na beef? Oh. Chicken. Kailangan mo? Chicken? Chicken ang kailangan niya. Sige. Kaya tayo nito ng chicken. Saan ba yung chicken? Ito. Ito ng chicken. Ano ba to? Ba't sisiw ang binigay mo sa akin? Hindi to chicken. Ito na sa mga ni pare mo ito. Chicken man, kailangan niya. Hindi pa to chicken. Sisiw ba to eh? Ang chicken yung malaki na. Malaki na yan, malaki na yan, para sa akin. Ganun ba? Dali mo sa kanya yan. Basta gusto niya, chicken yan. Sige nga, susubukan ko ba kung magugustuhan niya ba tong chicken na to? Sige. Pagkasing chicken na to Maliit. Bakit ito kaya ang binigay sa akin? Ito bang chicken? Sisiw pa. Hindi na. Sisiw pa naman to? Seconds later. Ay, noodles na pala yung ulamin namin. Gal pa ba yan? Okay, pre, andito ng gusto mo. Mm. Chicken. Hindi yan. Noodles. Kaya nga, ito ang binigay sa akin. Putay na ibalik mo yun dito sa tindahan. Hindi pwede yan. Noodles na chicken, hindi pwede yung Oh. Tumakas na oh. Tumakas pa ang yung chicken. Ay, yun na, nakawala na. Tangina, habulin mo. Pabalik mo yan dito sa tindahan. Hindi pwede yan. Asan na ba yun? Ano? Paano natin maulam yan? Sisiw yan. Tangina.
Babalik mo nga. Eh, kung sabagay na, masarap naman ito Yan, ihain. gagong tao na to. Balik mo yan dito. Balik mo yung tindahan. Ayaw mo to. Ayoko. Ano ba? Yung ano Ano ba dito. itong binigay sa akin buhay bahay? Balik mo yan. Ano yung gusto mo yung Noodles. Noodles? Eh, walang iya naman to buhay bahay. Binigyan ako ng sis. Balik mo yan na to. Gagong Balik tao ko na to. Ano yung maulam yung sisiw yan?